Ops, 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 ops. Apa? Apa namanan? Apa na gigini ko? Da kanuti ko. Bisita ng kaklase mo. Oh, apa manan? Apa? Hindi. Ada problema? Oh, mat bakit? Kitang bigdijay lulutan niya naksitain. Nakon, kanamang kurtan. Kaya nangati, portak nga yung kapinalako ginalak na rabong. Kangar dila kong dano at dati kurta. Nakon. Sige ba kahit ingat ka. Few moments later. Apay bakit? Ano naman eh? Karoror mo lang ay tay. Da problema dyan? Oh, mat bakit? Nadama ko lang. Apa da naman Karoror mo naman? lang taktagarod. Kaya dangar ti pa pa na. Kaya siyempre rumurak mo dati pa pa na. Nya problema dyan. Ito na yung palang rumaragarod din. Kaya anangar dangar pa pa na. Oh. Nya. Siyempre, agrit lang mo ata. Naluto dyan pa. Luto akmanin. Oh, may paglugar ng marod. Dati lugar ni. Ay nakon. Ni tumanik Kita ni. baka onlogan nyo, tutulog kayo. Dati lugar ni. Nakon. Sige, ingat. Hours later. Nih. Kaya bakit? Ako naman eh. May kamunatang aror mo na. Dati kasaran nga pa ka namin ni Mare. Pagkasar ka na dyan nagtigayin na. Pagpagkata ka matahang na ate mo na alis kratan. At problema. Awan bakit? Pagpagkata ka mat kanyak ata na pang kakasara, nagpatugotak mo ti sopot. Pagkargaan ti igado, ti awidan nak ko na. Kasi ti kahit kung saan. At problema. At dati supot ko gala. Ano pwede kayo mo nga isupot ko ya? Sige ba kahit basta kung mata, ingat kayo ganyan kumare ah. Sige bye-bye. Sige bye-bye. Oh my God! Natin ang kakalagang nga bakit ko. Wala akong las ko din. Trabaho ko man lang eh.